Welcome back to my channel. Wala pa rin tayong schedule ng layas and adventure today kasi ngayon lang ulit umaraw dito sa lugar natin. So dahil dyan, kakain muna tayo. Magluluto muna tayo ng tinolang manok. Let's go! Siyempre, handa na natin yung mga kakailanganin natin. Meron tayong bawang, sibuyas, luya, paminta, at seasoning. At meron din tayong sili at dahon ng sili. Meron tayong papaya. At siyempre, yung pinaka-main na kailangan natin ay ang karneng manok. Konti lang po yan kasi pang single lang pang lulutuin natin. And of course, meron tayong water. So, heto lang po kasimple ang lahat ng mga kakailanganin natin para sa ating tinolang manok. At dahil handa na ang lahat, nahiwa ko na ang mga dapat hiwain. Let's start!
ready serve na ang ating tinolang manok. Bon appetit!